Tignan nyo kung gaano nakakulubot yung hands ko dahil sa lamig. So meron lang akong pupuntahan. Magkikichika lang ako sa mga tao dito sa may malapit sa amin. Kaya ako lumabas. Pero ganito pala. Alam mo yung jacket ko? Meron akong, syempre, tapos nagsando ako. Tapos nag-t-shirt ako. Tapos nag-jacket ako. Buti na lang mainiwan akong isang extra jacket sa workplace. Kaya yun yung kinuha ko. Pero hindi sapat. Ang lamig. Tingnan nyo, nag-cool down yung yung hangin. Pero yan na naman ulit. Parang wala palang tao sa pupuntahan ko. Ay, wala. Wala ba? Wala bang tao? Nawawala ako. Ayun. Meron yung anak. Pero tignan ko kung meron yung ina. So flex ko lang dito. Flex ko lang yung pinuntahan ko. Yan. Intos lulam? Si lulam? Walang tao. Yan guys. Men lulam? Ay nga maras na? Baka tulog pala. Ano kasi, may pinuntahan ko. Wala? Ah, okay. So, pupuntahan ko na guys. Kasi meron pala. Yun. Sabi ko meron silang nabisihan noon. Kaya, for sure po yata yun. Flex ko lang dyan. Grabing hangin ito. Parang lilipad yung parang lilipad lahat ng buhok mo. Kaya nung kaninang umaga, bagong ligo ako nung lumabas, hindi ako nag-blower. Jacket. Ito yung view ng sorry. Ito yung view. Diyan ako sa baba. Pero kaninang mga 1 PM ko yun na videohan. Ngayon, magsi 6 PM na. Yan, ito naman yung style view niya. Ayun si Mr. Sandor. Ay, hindi masyadong kita yung beauty niya. Ito yung binivideohan ko na dinadaanan ko. Nag-iiba yung view niya pag sa hapon eh. About face tayo ng konti. Oh, ang ganda. Ang ganda ng clouds doon. Yan din ang lalanay. Oo. Mayat gamit sili. Kurang kukuha yung view doon na banda eh. Pag maganda yung gamit na oching. Ow! Oh, may coming daw. Gumagabi na guys. Gumagabi na po mga ka-farmer. Kaya ganito yung makulimlim. Si Eric Jr. Kami na Trinidad.
naman yun sa akin. Lulugaran baka ulit day ano. May matalapisan na Oh, guys, ay problem. Uy, ang ganda dun, oh. Sungabaw si Maas Manang ka. Yes, here we are. Andito na pa kami sa aming destination. Ganito yung bungad ng papunta sa amin. Ayan na yan. That's it for today. Thank you everyone for watching. Thank you sisis for watching.